Ayan. Punta kami dito sa ano? Sa ang tawag nito? Sa dagat daw. Sa bahal. Diba? Punta kami doon, no? Kaya makita yung amo. Mahirap na. Dito tayo. Hindi, ano yung amo ko? Di pwede yan. Ha? Ayun, no? Hindi pwede makita yung amo ko. Bawal yun. Punta kami doon sa bayan. O, di ba ang dami natin? Ha? Magandang yan. Ga? You know? Daming isda. Ayun. Ang hangin kaya dito guys.